Kalembang. 3, 2, 1, action! So ayun guys, so what's up, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito pa rin tayo sa Apalit, Pampanga. At ito, bago ko umuwi, bike check muna tayo. Williard GTR. Anong model yan kapatid? 2019. 2019. Ayan po, napakaganda. Nag-iisa sa Apalit, Pampanga. Ilan taon na sa iya kapatid? 11 months. 11 months. Alright. First road bike ba to o pangalawa na? First road bike pero naka-MTB ako dati. Okay. Bakit ka nag-shift sa road bike? Para makasabay sa mga tropa. Yan. Matutulin mga naka-road bike, ano? Ayan guys, oh. Williard GTR. Williard Trestina GTR. Team Edition, tama ba? Di ako sure. So, score yan? Sa Bikeworks. Akala ko sa Unison. Bikeworks Pampanga. Ang nagkikater niyan guys sa Manila, Unison na matatagpuan sa may QC, no? Di ko alam kung saan siya pero may sipo. Para boundary ng QC Manila. Alright. Williard GT. Magkano ang score mo dyan sa Williard GTR na yan? 42k cash. Frame set. Yung frame set lang. Extra small. Extra small. Yun. 45, Ano yan? 50 Samsung. 4550. 45. Okay. Extra small. Napakaganda guys. Anong height mo nga pala? 55. 5'5", saktong-sakto. Nagpa-bike pick ka ba bago ka kumuha o nagtanong ka lang sa mga tropa? Nagtanong lang sa tropa, sukat-sukat din. Okay. At ang gamit niya pong stem, ayan o. Pro. Focus natin. Pro Vibe ba to? Pro LT? Pro LT lang. Pro LT. 100mm? 110. 110 na negative 6, no? Negative 6. Yan, alright. Tapos ang gamit niyan, drop guys. Drop bar. Naka-palmrest. ITM lang. ITM XX. Ayan o. Size 40. 40. Ba't ayaw mo ng 38? Malapad ako. Malapad, tama, 40. Pwede ka rin mag 40 ito, no? Mas prepare mo 40. 40 lang, 40 40. lang. Tapos, nakita niyo yung guys, yung inalis niya. Ayan, no? Flex natin. Pailaw yung mga kapatid. Wait lang. Ayaw, guys. Hintayin natin. Yan. Ayan po ang GPS by computer. Nakakonect po sa Strava. Anong model nga yan, kapatid? Milan M1. Ayan. Ayan po yung mga budget nila, no? Milan M1 Sauce. Ay, mga budget. Ibang brand. Tapos IG Sport. Tapos may bago ngayon. Jim. Yung binos ni bike. J Pogi. Team bike. Jimmy. Parang ganun something, Sa ano siya, mura 380 yata. Mga ganun, pinox ni J Pogi. Mga budget meal, guys. Tapos anong group seat mo nga pala? Yung sa baba lahat Ultegra. Tapos ito STI Dura-Ace. Dura-Ace STI. Anong model na 9600? 9100. 9100 na yung STI. Pinaka-latest. Bakit hindi mo pa sinagad? Nag-iipon pa? Nakahanap lang ako sa tao. Naghanap ako ng STI. Magkano score mo sa 9100? 15K STI. Brand new. Nice. Tapos Ultegra R8000 to, no? Oo. R8000. Compact? 5236. Uy, pang trip. Balak mo rin ba kumare karera? Pag may ensayo. Yan, napir tayo dyan. Napangan natin yan. Papayat na rin yan. Ay, nakasunod, no? Papayat. Pre. Tapos, Ultegra din na R8000. Oo. Yun. Focus natin, guys. Naka long cage ka ba? Long cage yun, short cage. Short cage lang. 1128 yung cogs ko. 1128. Pang climb ba yun o pang crit? Sakto lang. Sakto all lang. Around. Pang all around. Tapos, guys, ang gamit niyang seat post control tech. Saan mo na-score yan? Bike parts? O rito lang, Pampanga? Hope Cycle. Hope Cycle. Saan Sa ba? Kamyas. Nagawi ka sa Kamyas? Alright. Napakaganda guys. Zero setback, control tech. 2.5 o 3K? 1.8 yata. 1.8 lang? 1.8. Full, full carbon? Alloy lang yan. Sa yung TV ko dati. Alloy lock lang, lock. Carbon lock. Well, pasensya na guys. Sinasamid. At ang saddle niya, Pisik. Kala ko Pisik. Ano to? Sa stock ng Cannondale MTB. Bigay lang niya Kuya Adi. Shout out Adi, oh. Okay ka pa ba dyan? Kamukha siya guys ng Pisik Arione. Parang ganun, Tapos, siyempre ang caliper niyan, Ultegra din na R8000. At ang wheelset, anong wheelset mo nga palang gamit? Richie DS Pro. Richie Diaz Pro. Parang pangalan ng artista yun. Richie D. Horsey. Training wheels lang yun. Training wheels lang. Ayan guys, medyo madumi. Galing kasi kami kanina sa Beverly. Anong gamit mong panglaro? On the way pa lang. Wala pa. Nag-ipon pa lang sa carbon wheelset. Anong balak ng carbon? CNC or DT Swiss na DT Swiss? P1800 yata yun. Okay. Magkano budget? 55. Hindi naman. 40K. Mga 30 lang. 30. 50mm. 50mm. Yun. Para pang crit, matulin. Tapos ang gamit niyang pedal guys, RS 500 o
RS 500. RS 500. Yan. Tag magkano ba yung ganyan? 5, 1, Nabili ko 2K. 2K. Kasama na ano. Kasama na attachment na yellow. Tapos guys, ang gamit niyang battle gauge, Cepal. Full carbon o plastic? Plastic. Plastic. Tapos, ang bar tape niya guys, medyo nagpe-fade na. Anong gamit mong bar tape? Sear. Shear to? Ganyan ba talaga? Ano, pag shear katagalan, nagpe-fade yung dito sa bandang rito, no? Nabasa kasi tapos may yung hawak ko palagi. Ay, kaya, ganun talaga. Kaya guys, so medyo nag-fade na. At syempre, pag Dura Ace, ganyan po ang cover, oh. O, diba? Napakaganda. Tapos, gulong. Anong gamit mong gulong? GP5000. GP5000. Magkano ang GP5000 sa Pampanga? Nabili ko to sa kay Rico. Rico Blanco? Rico, bike online. Sa online nata yan. Okay, kaso guys, ayun no, harap mo nga. Pakita natin. GP5000. Nasaan ang GP5000 na yan? Nasa ata, baba. Natabunan guys, pasensya na, medyo malikabok. Medyo matagal na kasi. Ilan taon na? 2 months pa lang. 2 months. Ito guys, nakita ko na sa kabilang side. Araw-araw kasi ginagamit Yan, GP5000. Magkano ang get mo dyan? 4-5. Set na. May kasama na interior. Pair. Wala. Pair lang, 4-5. So pumapatak na 2,250 isa. Pwede na, no? Pwede. Tapos chain, syempre. Dura-Ace. Dura Ace ang chain mo? Hindi ka naka-Ultegra? Hindi. Alright. Magkano ang Dura Ace na chain? Nakuha ko to sa kaibigan namin na bike shop, 700 lang. Ay, ang mura. Bigay niya lang. Latest model? Hindi ko lang alam. Okay. Pero alam ko Dura-Ace. Siguro mga 901. 901, okay. CNH 901. Napakamura. Sabagay, tropa, no? Nagtatrabaho dati ron eh. Okay. Anong bike shop yan? Flex natin, no? Sa Shoutout. Joyride Bike Shop, Apalit. Yun, shoutout, no? Shoutout Joyride. Siyempre, nakalimutan na naman natin. Lagi natin nakakalimutan. Ayan po, headset niya, Richie. Richie talaga headset mo? Kasama sa frame set. Kasama At saka sa... yung Okay. seat clamp. Kakaiba. O, ano niya talaga, kapag wheelier ka, Pag Richie wheeler ang ka, headset. Richie headset. Okay, ayos guys. Tapos may kasama seat clamp. Kasama sa frame set. Okay. Na-flex na ba natin lahat? Lahat na yata. Na-flex na, no? Bladed sprock. Bladed. FD Ultegra. FD Ultegra. Okay, focus natin. RD-FD guys, Ultegra na R8000. Ayan. Tapos nga pala, naka-bike skin yan, no? Sino tumira ng bike skin mo? Sa bike foil ko, si Bikeworks din. Ayan, no? Shoutout, no? Bikeworks. 1.5 yata, buong na. Buong frame na. Ayan guys, sasalatin natin. Naka-bike skin yan, ha? Alright. Teka lang, di pala po-focus. Yan, basta yan po. Naka-bike skin, napakaganda. At idol niya po ang DBT-K na clothing. Para di magasgas. Yun yung pinaka-ano niya. Kaya na nakalagay. So yun lang guys, mabilisan lang. Maraming salamat kay kapatid. Di ko natanong ang pangalan mo. Bond family. Bon Family? Anong ilang taon na? 17. 17. Maraming salamat Bon. Kita-kits muli tayo rito pagbalik ko. Thank you ulit. Alright, out na natin.